lumiliter. Amin nga chismis, istorya enan. Nga ni kapitan na dakano babae na day abagadan. Chismosa akaro bakit managtongin. Ang tongtongin oray para ang anakit ng rugay. Amin nga issue sarap-sarakin na mapalaon winno dayan kinabagata. Sana chismosa, sana chismosa, sana chismosa, ay chismosa akaruba. Kayo. Yan kalagi di amin ang tumababag. Makay ako mapukawan ilang naman. Tijay, sa gilir mo ako at atitalungan na kaya tijay. Kabalik kayo nga pumawi dito mabigat ni Rabi. Sentro 1, Sentro 2, Sentro 3. Pili kayo. Chismosa akaruba kendalai ay naglangit huwag istorya higan aldaw ken mali. Amin nga chismis istorya enan, istorya enan. Amin akaruba na ni ante tugaw-tugawan, ni ante anyang day-day lapos akende. Higil-higil ni ante hilpat-hilpat ni ante nagpapat-patan ni ante kay natang kenang ahlakatan. Sana chismosa ay chismosa akaruba ipailan mapasmatay na karabitan ang iwanan. Sana chismosa, sana chismosa, sana chismosa ay chismosa akaruba. Ang programa ito ay disenyo ng sopas dinana ng nanang na sopas. Dahil mas di sopas ako sa daon. Hindi ko madati na gulog di manok na. Kaya kung inoda dyan natin lugpugo na. Pero ayaba man ako ni Jolly nga isgera. Kumantamang ka no.